Good day, ka-Fix Vlogs, at mamumundok tayo ulit ngayon. Kaya't eto yung pag-join ko sa FBMI Year-End Climb dito sa Mount Asog ng Iriga City. At nandito tayo ngayon sa The Farm Trail, ang aming magiging base camp kung saan magtitipon-tipon ang lahat. 11:45 na nga pala kami nakaalis dito dahil kami yung pinakahuling batch na binalikan ng aming sasakyan dahil nga pinaghati-hati sa tatlong grupo para sa magkakaibang trail at magkakaibang destinasyon dito sa Mount Asog. At yung Pasto Trail ang tatahakin namin na siyang pinakamadali at pinakamalapit. Kaya naman siguro kami yung pinakahuling batch na binalikan ng aming sasakyan. Tatlong club nga pala ang nakasama ko rito, ang Waltham Outdoors ng Catanduanes, Sorsogon Outdoor Society at Weekend Outdoors Warrior ng Sorsogon. 11:55 umpisa na ng aming lakaran na talaga namang medyo tirik na yung araw at tagaktak ang pawis. At dahil tanghali na at nangangatog na yung mga tuhod ko, nag-lunch break na muna ako dito sa daan habang nagpapahinga naman yung mga kasama ko na naunang kumain sa akin. Makailang beses nga rin kaming nagpahinga dito dahil talagang nakakapanghina yung init dahil naging open yung area dahil sa nakaraang bagyo. Buti na lang yung trail dito papuntang summit ay hindi gaanong naapektuhan ng bagyo kaya naman medyo malilim pa rin dito. At mga 3:30 narating na nga namin etong crater. So from campsite mga 30 minutes na lang po paakyat rito. So malapit lang po sa campsite etong crater. Medyo delikado nga rin dito sa crater dahil nga malalim, merong mga puno, tubig at mukhang maputik. Buti na lang may clearing pa kaya't nakikita pa namin yung crater. Pero may kasabihan dito na huwag tayong maingay at baka umulan. So yun na nga, nangyari na po yung sinasabi nila. At eto, inabot na nga kami ng ulan kaya't dali-dali kaming bumaba sa aming campsite. Pero bago kami tuluyang bumaba ay umigib muna kami ng aming ekstrang tubig. Take note, dito lang po ang may source ng tubig dito sa Santiago Pasto Trail. Kaya't kung ibang trail po ang tinatahak ninyo gaya ng Santo Domingo or Ilian Trail, magdala na po kayo ng medyo maraming tubig. Kita nyo naman kahit nga rito yung sapa wala ring umaagos na tubig. So ibig sabihin hirap talaga sa paghahanap dito ng source of water. Swerte na lang dahil may balong mapag-iigiban dito sa gilid ng bato. Okay, nakabalik na po kami sa campsite at eto nga lumakas na po yung ulan. So, buti na lang nakaset up na ako ng tent kanina. Yung iba hindi pa, diretso hike agad pataas. So ako eto, hindi na mababasa pati yung mga gamit ko. Yun. Diba? Okay. Dahil maulan at malamig, eto yung masarap dito, ang magkape. Good morning. Ayan, maaga tayo ditong nagising dahil nga maaga rin tayong nakatulog. Yung iba kakagising pa lang, yung iba naman ay nagliligpit na ng kanya-kanyang tent. Pero ako, tapos na rin magligpit ng tent, kaya konting pasilip muna dito sa aming campsite. See? 8 AM in the morning ay bumaba na kami dahil nga naghihintay na sa amin yung aming jeep at dito kami dinala sa isang resort para dito na maligo at magbihis.
Pagkagaling namin ng resort ay dumiretso na nga kaming bumalik dito sa aming base camp. Kanya-kanya na ngang setup ng tent dito at yung iba ay naiwan pa doon sa resort kaya paunahan na lang sa pwesto. Nagpasama nga sa akin dito si Mac para maligo sa tabi ng kalsada dahil nga pila yung tao doon sa CR doon sa aming base camp. At eto nga yung masarap naming dinner. So nauna na kami dito sa pila para maumpisahan na at tuloy-tuloy na ang aming kasiyahan. Huwag mo na itanong sa akin, di ko rin naman sasabihin. Huwag mo na itanong sa akin, at di ko na Even in my head, I top that show. Not the puppy to come around. You're from Jamaica. Money's about to come up in our face. Sipping in your mouth, and the chalice we are playing. Like bird in the sky, we fly. Money's about to come up in our face. Sipping in your mouth, and the chalice we are playing. Like bird in the sky, we Good morning, it's day 3 at eto uwian na. So thank you very much sa panonood at yan po ang naging experience natin dito sa year-end climb dito sa Mount Asog ng Iriga City. So thank you very much sa FBMI sa pag-organize nitong event na ito. So sulit, as a freelancer, nag-enjoy po ako ng sobra at sigurado sa susunod ay magjo-join ulit ako. Bye-bye!